May payaldo labot Kapampangan. Chuta na naman kayo ni, kaya naman Tagalugan series, pang 20 siyam na ini. Okay? So, padalasan ko lauling ating Bruce Bang kayo ng taulin Okay. Mi panganak, mi bait. Makapagtaka, makapagmulala. Tingi, taute. Gulong, parugang o kaya parulang. Ayalala, aga naka. Tanyag, intanyag, lupa yung Tagalugan, ano nga kay balo yung makatulid na kayong Kapampangan. Ingatan, isip ko mo, sikat sikat. Blang Tagalugan niya naman napalagayo. Mehasa, misane. Luya, laya. Okay? Awlat ako kitang tawbita mong Tagalugan. Ano karakal dahil mig-like dakala salamat kayo. Ayal Benye at ako sasawa. Mupin, kaya ngingisip ko, mas masaya nung magpangkayo ka rin, threads po ka rin talamitam, yung komika ako nung magkamali o mitatalabu. Okay mo ita kasi magkamali tangan makanyang tamo mong mabibiyasa. Kailangan tang magsane. Luwin nyo na rin itang pinost ng mic itang test paper ba't kindeped, taga na namang may kakalampakan ng Kapampangan. Sa lesena sana nung itang ginawa ka nito, membro tayo kayo ng kaya katamong aguman O sige, dakala salamat. May pangapampangan tamo, luguran tayo kaya katangamano pag masabalan tayo, luwid tamo nga.